Uh, hello mga kagulay, welcome back sa akin channel, Greggy Farmer nga po pala ulit to. Bali, nandito tayo ngayon sa talungan natin mga kagulay, ay ang gagawin natin ngayon ay maglalagay tayo ng balag mga kagulay. Kawayan, kumbaga, para dito sa puno niya ay tatalian natin dito. Mapapansin mapansin may kawayan na dito, yan, may mga kawayan na siya mga kagulay. Ang purpose nito mga kagulay, kaya nilalagyan ng ganito, para kapag ano, hindi siya basta-basta matutumba kapag nilagyan dito ng ano, ng tali. Dito itatali dito sa pinakaway niya mga gulay yung ano dito. Lalagyan dito ng banana twine dito sa kawayan nato pa diretso papunta doon mga kagulay. Tapos tatali dito sa dito, nabandan dito niya mga kagulay para kahit humangin siya, hindi rin siya basta-basta matutumba. Tapos pagkatapos nun dito mga kagulay, lalagyan naman dito sa taas. dito kung sa mga nanonood sa mga dati kong video, lalagyan dito sa taas para pagsasabitan mga kagulay kumbaga yung mga sanga niya kapag kasi namunga to mga kagulay ito itong daan na to mga kagulay kung mapapansin nyo meron pa makikita nyo pa siya pero kapag laki na itong talong natin kapag marami na sang sanga mawawala yung daan na yan mga kagulay kaya yun, yun din yung silbi ng paglalagay ng balag tapos pagtatalian doon sa taas para yung mga sanga niya ay maitatali natin mga kagulay tapos ang isa pang silbi nun mga kagulay para kahit tumangin hangin lalo kapag ganitong umiinit na mga kagulay nagkakaroon kasi ng gasgas. -gas. Siyempre kapag maangin mga kagulay, yung ano niya, uuga-uga yung <coughs> yung talong natin, tapos maano doon sa dahon niya. Eh kapag ganitong tag-init mga kagulay, magaspang yung dahon ng talong. Ibig sabihin mga kagulay kapag magaspang, tapos sasagi yung mga bunga, lalo kapag maliliit pa, kumbaga uh, gagasgas siya. Madali lang kasi magasgas yung bunga ng talong mga kagulay kahit kahit sabihin natin walang uod yan, straight yan kapag may gas gas naman mga kagulay na uhulog lang siya sa class B kaya sayang naman kapag naano lang siya sa class B mga gulay yan yung silbi na ito. kasi yung mga iba nagtatanong uh, nung una pa nga nagtatawa na nila itong ginagawa ko dito na naglalagay ng itong kawayan kasi nasanay sila dun sa old method na yung basta kapag napagtanim ay okay na hindi na pababayaan na lang kumbaga hindi na ng ganitong balag eh namang problema naman sila kapag tag init gumagasgas nga yung ano akala nila ano, yung mga iba akala nila uh, mga insekto na ano hindi nila alam na gasgas -gas lang dun sa dahon mga kagulay kaya ito yung silbi yung balag kaya malaking silbi na itong balag para hindi matumba yung ano kapag humangin ng malakas may pagtatalian tapos kapag natali mo mga kagulay uh, natali nyo mga kagulay magkakaroon ulit ng daan kasi to kasi kakapalto mga kagulay malilit pa siya kaya makikita pa natin itong daan na to itong plat ay itong ano na ito yung tabla kung tawagin nila mga kagulay makikita pa ngayon kapag gumapal kasi mga kagulay tapos wala, ka wala kang balag hindi mo tinalian yung mga sanga nya ay mag, uh, mahirapan mahirapan mag abono mahirapan mag spray kaya itong yung pinakasilbin itong balag mga kagulay kaya nagpapalagay ako itong nilagay ko na to uh, matagal na itong ano na to mga kagulay gamit ko pa dun sa 3000 na puno mga kagulay uh, bali isang taon na mahigit na to siguro itong kawayan na to bulo kung tawagin sa Ilocano bulo kung tawagin sa Ilocano to mga, mga kagulay, dito yung kawayan na ano ayun oh. pwede pa naman siya uh, kaya nga ginamit ko pa kaya nandun din, papabunot ko rin yung mga kawayan doon, bulo kung tawagin dito naman ay ano ba tawag dito sa kanila nito basta bulo ko tawagin sabit sa Ilocano mga kagulay kawayan na ganito, tulos yan ang silbi na ito, kaya inaano ko siya mga gulay ko. Tsaka kung papansin ninyo mga kagulay nung napruningin siya, kung natatanda nyo, mga ilang linggo pa lang, tumaas na siya mga kagulay. Oh. Yan yung silbi ng white pruning. Yan, tumaas na siya. Yan, nagkaka, mga, nagkakasanga na dyan sa taas. Kaya nakakabuelo na siya mga kagulay. Tapos ngayon, uminit pa. Pero sana nga, magtuloy-tuloy. Lagi na lang kapag ganito nagbablog ako, kung minsan mainit. Tapos pag ni nuulan inuulan mga kagulay. Wala well, ito mga kagulay. Ah uh, video na to kasi uh, na nag-vlog din ako kung na panood nyo yung upload ko. Kasi webes ko pa rin to ginawa ko mag i-separate ko lang yung ano yung paglalagay dito para magkaibang video mga kagulay. Yan, para may paliwanag ko rin yung ano yung ginagawa ko dito, yung discarding ginagawa ko dito. Ito hindi naman ako, hindi naman lang ako naggagawa nito na mga kagulay. Itong pagbabalag na to ay nagaya ko lang dito mga kagulay. Nakita ko lang to kay Boss sa uh, Elmar TV. Shout out sa Boss Elmar TV. Sa kanya ko to nagaya. Itong pagbabalag na to kasi nung pinapanood ko, kumbaga na analyze ko yung ginagawa niya. Totoo kasi mga kagulay, kundi mo lalagyan ng balag, tapos dadaan ka ng hangin kasi to aabutan na to ng mga noon ano ngayon, April. Aabutan to ng July. Eh, mahangin-hangin na dito sa amin nun. Kaya kailangan talaga maglagay kawa ng, para hindi siya basta-basta rin matutumba. At para hindi mawala yung daan natin mga kagulay para meron tayong pagsasabitan ng mga sanganya. niya. ko rin sa inyo mga kagulay kapag kumapala to kung paano pag ano, paano pagtatali ng sanganya, sanga, sanga kahit na nagawa ko na siya ng vlog Siyempre Umaga uh, ina-update ko lagi dito Sa mga ginagawa ko dito sa tarungan ko Doon sa sili, doon sa sitaw Doon sa okra, hindi pa ako nakakapagtanim ng okra Mga kagulay kasi hindi ko pa na Nag-scatter doon Kasi busy pa rin ako mga kagulay <coughs> Ngayon nga meron lang ano Dalawang tao na pumayag Na maggano dito Kaya nagpatrabaho ko mga kagulay eh, bukas din naman sila makapagtrabaho sabado meron na sa trabaho linggo na naman sila sa akin babalik mga kagulay yung sili naman ng lalagyan nila ng balag ganun din ang paliwanag dun sa sili mga kagulay kaya nilalagyan ng balag yung para manuan dun sa may puno niya hindi basta bastang mahangin din mga kagulay pero iba yon hindi yun di yung kakapal na katulad ng talong kasi yung talong mga kagulay kapag umapal tapos dumami yung bunga talagang lumalaylay yung sanga niya dito sa ano daanan kaya kailangan doon sa taas tali yung sanganya. Yung sili naman mga gulay hindi na. Umbaka doon lang sa puno yung lalagyan ko. Ganun lang ang discarding ginagawa ko dito sa pagtatanim ko ng gulay dito sa ano, sa munting farm ko. Doon sa ano sa okra naman i-update ko kayo doon kapag nakapagtanim na ako doon. Saka yung sitaw ko nga pala mga gulay nakapagtanim na ako doon, tumubo na siya. Kaya gagawa rin ako ng video doon na naka-separate na video para makita nyo rin doon kung ano yun. Mga dalawang lata lang yon na tanim ko doon mga kagulay. Bali, dalawang lata na yung tag, ano, uh, 50 grams. Hindi pare-parehas ang laman doon. Minsan 550, minsan 680. Yung isa mga kagulay, 680. binilang ko naman yung isa, kasi mas, ano, depende kasi sa buto mga kagulay. Kung maliliit yung buto, mas maraming laman. Pero kasi, ano eh, tinitimbang yan eh. Pero kung lalaki yung buto, buto, mas unti yung laman niya mga kagulay kaya, uh, sa nagtat sa nagtatsa meron kasi naalala ko nung nakaraan wala daw mabili na gano'n na ano, meron mga kagulay kahit sa mga Shopee ko kaya Losada meron kayo mabibiling ganun yung sitaw na 50 grams 50 grams lang siya mga kagulay yun yung tinanim ko doon dalawa bali yun yung 1 ano kasi 680 plus 540 lang yata yung ano kung 6, 5, 1, ano, mga wana sa 1, 2. Sabihin na natin 1, 2 lang yung naitanim ko doon, mga kagulay, Maunti lang. Unti lang, lang yung naitanim itanim natin doon. Ito, gagawin ko rin ito ng video kapag ano na nga, lalagyan na natin ng, ano, sa taas niya para makita nyo mismo. Para masubaybayan nyo kung ano yung talagang inano ko dito, mga kagulay. So, hanggang dito na lang ako, mga kagulay, sa bago pa lang sa munting channel ko. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe. Click niyo rin po yung notification bell para updated kayo lagi sa gagawin kong video tungkol dito. Sa paggugulay ko. Dito sa talong, sitaw, okra, doon sa sili, sampalaya. Sa Kapag makakapagtanim ako mga gulay, maraming maraming salamat sa mga legit na sumusuporta sa akin. God bless po sa ating lahat.